hanggang Isabela pa rin ba? Ayan, boundary po ng Vizcaya at saka Isabela. Din po kasi daw po may natumbang kahoy. Ayan, so kailangan natin mag-antay. Napakahaba na din po ng pila sa likod. Ayan sila. Ako ang nagbalat ng mga mais nyo tapos na hindi lang kayo hindi mo nakita mais yung nagbibintas. Mais nila. Oh, magiman. Bakit tinipon mo na ito yung mga bagipon? Bagay kangipon ko ito kaya akin na yan. Tapos yung next na mabuksan niya, ganun ulit. Karkaro! Ay, hanmat siguro na ito yan. Kinapos mo talaga kung matimalo ka talaga. Bukid mo po. Ay! Wala. Wala. Oh, bet. Pasado, baby nga lang. Ano susunod? Kaya, bayong po, Pangasinan. Siguro gamot din ko. Hindi kasi yung ilog ito. Ang ganda! Anong ganda? June na lang ang ganda. Ganda yung ilog. Ay! June na lang ang ganda. Ganda! Grabe naman yan! Hindi, ang lalim ng danom. Ganda! Baby, man. Grabe, lakas ng tingin. Ito natin sa lalim. Ayan yun na. Pero wait lang. Ayan guys, pagkaganda-ganda ng view pagkatapos ng ulan. O diba? Ayan, nandito pa rin po tayo sa Nueva Vizcaya hanggang ngayon. Ayan. O binidyo ko lang yung mga bundok kasi kakatapos ng ulan, tas may konting init. Sinag ng araw, kumbaga. Ayan siya. Hindi, wala na. Lumagpas na kayo doon, wala na bumahan na. Tintin, pili ang panutin. Waya paano kita nagdamago? Pabili po ng luya! Kaya. Aray. Saan? Ayan guys, so nag-stop over po tayo dito para bumili ng luya. And then, ayun pa meron po dun Tanyan Key Elementary School, 500 meters ahead. Ayan siya. Andito pa rin po tayo sa Nueva Vizcaya. Sorry sa boses ko guys.
5 kilos daw to 100. Mayroon 6 kilos 100 kaso hindi pa nakalabas. Oh, Ayun wait lang. lang. Ayan na yung 6 kilos nila 100. Ito daw po yung 6 kilos nila 100. Aray. Takman na kanos. So, dito na lang. Ito na lang tayo. Bakit naipin ko? Ano guwak? Darakil ko yun. Ana 90 tapno duwa tiyala. Ano po yun? Ako na ko doon. 30. God, ayan siya guys. Pipipit sa akin yung ano. Ayan siya. Picturean natin si Pajero dyan. Ayan. Okay, so later again. Ilukat ko ba dito yung common sulpon mo antay? Antay? Ay, so hanggang ngayon medyo traffic po at madami po sila ditong binibentang runo, any kinds of runo with design pa, o diba? Ayan o yung ano, yung bundok natin. Ayan guys, o diba kitang kita yung mga ulap, baggy or fog. Ayan siya, ayan yung tubo o. Pinili na nila. Tapos ang dami pong dumadaan dito ngayon na mga truck at saka mga cars. Hello, fans! Joke lang. Ayan siya, guys. Ayan po. Tapos hanggang doon po yan. Guys, dito sa gitna ng bundok, meron pa rin silang pang mayaman. Hello po! Shout out! Ayan siya, guys. Ay, ito pala. Ayan, ayan, nasa Nueva Ecija na tayo sa wakas! Kanina pa tayo nasa Nueva Vizcaya. Nakarating din tayo ng Nueva Ecija. Ayan, and we also meet the Pink Riders. Walang kasalubong. Pili-pili ka pa yata. Nagpagit. Adverbiro. Ang berbirok pa yung mantila sa lahat nga dalan. Kinayong. Ganganasin na. Nagdakdal dyan truck ka sumarasarano kanya tayo din na palang darasan. Nagawawang preno na dyan dakdal nga truck. Buti nga wala siyang walang Kasalubong. kasalubong. Yung truck, buti walang pataas. Mga mang preno na dyan truck. Agak walis ali. Darasam. Buwawan preno. Guys, so ngayon po, andito na po tayo sa tulay ng Nueva Ecija. Ayan, dali. Ayan, o, di ba nakita? Ayan siya, guys. Ayun lang, dinaanan natin yung tulay. And later again, see you po. Nasaan na tayo? Ay, narito yun. San Jose. Ayan guys, nasa San Jose, Nueva Ecija na po tayo. Ayan. So mamaya po titignan din, papasok na tayo sa district mamaya-maya. Ayan. So medyo maaraw na po sa wakas. Ayan siya guys. Kaya hindi na po masyadong maulan. So ang oras na po natin is 3:30
tayo ng Kalinga ng 8:30 and 3:30 nasa Nueva Ecija, San Jose na po tayo. Okay? Ayan siya guys. Nasa 5 hours po ang natakbo natin. Alright? So, see you again later. Update ko po kayo. Bye-bye! Second Sunday. Ayan guys, San Jose, Nueva Ecija pa rin po siya. Naghanap po kami ngayon ng pagmemeryendahan na lugaw. Ayan, ang favorite ni nanay. Okay, so dito po is meron na silang mga star para sa Pasko. Parol, kumbaga, ayan. Okay, at ayan po yung ating Google Map. Ayan siya guys. San Jose pa lang. Wala kanya kasi kasulatan kahit na siya. Bukas na araw na to. Magpait. Bagong vlog. Ayan guys, nasa ano na po tayo? San Jose Carmen Road. Ayan siya. Anong bayan nila ba sa kanina? Rosales. Ay bayan ng Lupao. Ayan. Pero sabi po sa Google Map is San Jose Carmen Road. Nueva Ecija pa rin po siya. Hindi nagbabago. Salamat. Welcome, Umingan! Umingan. Ayan guys, nasa Umingan, Pangasinan na po tayo. Yan. O, diba? Sa wakas. Sa wakas, Umingan na tayo. Pero malayo pa tayo. Yun lang. Nawala po tayo sa Google, kaya naligaw po tayo imbis na pupunta tayo sa, basta ito na po, susundan na po natin tong tricycle kasi nagpa-guide po kami hanggang sa Tiplex. Ayan guys, ayan, so road trip gun road. Ayan, so ayun po siya guys. Di bale nagpa-guide na din po tayo, update namin kayo mamaya. Pasensya na kung di namin naturo ng maayos yung daanan. Thank you, anak ko. Good. Saan yung video? Papagyo. Mabagyo ka na ang Tapos na naman kita yung mag-isang group na. Oo, lagi salamat. Salamat. Thank you. Wait, Ito ano diba? Guys, so paakyat na kami ng Baguio. And then, meron disgrasya dito, guys. Ayan. Ayan siya. Motor. Motor riding and siguro ito. Ayan. Siguro si Kuya Truck.
And then, dito na po kami kakain. Ayan. Sakto ang lapit lang ng pagchichismisan namin. Magmamarites muna tayo doon. Ayan, kakauwi lang po namin dito sa Baguio City. Ilang hours po yung takbo natin from Kalinga? 13, amayin papa, 13 hours. 13 hours? From Kalinga to Baguio City? Ayan, so ang tinakbo po natin from Kalinga to Baguio City is 13 hours. Ayan, wala po kaming ilaw. May mga stop-stop kasi. Sa daan kasi nga bumabagyo, so may mga may tawag na puno na napuno. Opo. At saka kanina po, habang umakyat kami dito sa Baguio, walang ilaw talaga. Tapos ang lakas-lakas pa ng hangin. Ayan siya. Buti na lang walang nahulog na kung ano. Ayan, kaya po na... Yes, naligaw pa kami dahil sa Waze. Ngayon, dapating kami, walang kuryente sa bahay. Ayan, ngayon po nakadating na po tayo dito sa bahay natin kaso walang kuryente. Kaya po hindi namin masyado na kompleto din yung way papuntang Baguio dahil po talaga naligaw kami. Ayan. So, ayan, that's all po muna ngayon sa road trip this day, guys. Thank you very much for watching. Please like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated. Bye-bye. Magbabay na kayo. Bye! Ayan, see you again. Pahinga na to! Yes. Ayan, ingat. Keep safe po. Bye-bye.